Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, wala tayong i-review ngayon guys na product or kahit anong phone. Mag-uusap lang tayo ngayon kasi gusto ko ibigay sa inyo guys yung 5 Android tips na nakita kong sobrang useful. Kaya ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yun gawin. Okay, so first tip natin guys ay yung tinatawag na App Action Shortcuts. Pero una sa lahat, ano ba yung App Actions? So ito guys, yung nakikita ninyong actions kapag nilong press ninyo yung isang application sa app drawer ninyo. So for example, dito sa app drawer, makikita nyo na meron tayong keep notes. So example lang naman, ilong press natin yan at merong lilitaw na list of actions. So nandyan yung new audio note, nandyan yung new photo note, new list, tsaka new text note. So yan yung app actions. Iba-iba yan. Depende sa application na ilolong press natin sa app drawer. So, for example naman, yung Google application. Kapag nilong press natin yan, ang lilitaw naman ay recent, voice search, at search. So, what if guys, gusto natin na yung isang app action ay mapunta dito sa home screen as shortcut. Kasi ayaw na nating buksan palagi yung isang application tapos iselect yung action na gusto nating gamitin. So para magawa yun guys, halimbawa ulit itong keep notes, ilong press natin para lumabas yung app actions. Tapos ang gusto nating magkaroon ng shortcut sa home screen ay yung new list. So ang gagawin lang natin habang nakalitaw yan ay i-tap and hold lang natin para mapunta sa home screen. So tap and hold. Nasa home screen na siya. So, every time na gusto natin gumawa ng bagong list sa ating keep note, nandito na siya sa home screen. Hindi na natin kailangan buksan yung keep note. Tap lang natin at makakagawa na tayo ng list. Okay, second tip guys na gusto ko ibigay sa inyo ay yung tinatawag guys na digital well-being. Kung hindi ako nagkakamali, nag-start yung implementation ng digital well-being dito sa Android 9. So, kung naka-Android 9 kayo, makikita nyo yan sa settings. So, puntahan natin. Okay, so dito sa settings guys, makikita nyo yung digital well-being and parental controls. So, tap lang natin yan. At sa loob nyan guys, makikita natin yung breakdown ng paggamit natin sa phone natin. So, napaka-useful niya kung gusto mong monitor kung gaano mo katagal ginagamit yung phone mo sa loob na isang araw. So, dito guys, sa akin, sa digital well-being ko, makikita nyo na malaking portion ng paggamit ko sa phone ay, obviously, YouTube. So, what if guys, kung gusto kong bawasan yung oras na nagugugol ko sa paggamit ng YouTube application. So, gagawin lang natin ay pumunta dito sa focus mode. Yan. Select lang natin guys yung YouTube. Check natin. At nandun na siya ngayon sa distracting apps. So, magsiset tayo ngayon ng schedule. So, ang gagawin natin ay iset siya from Monday hanggang Friday. Sabihin natin na ayaw natin gamitin yung YouTube from 3 p.m. Select natin yung 3 p.m. Okay. Tapos, dito sa end hanggang 5 p.m. Tapos, tap natin yung set. Yan. So, punta tayo ngayon sa YouTube application. Try natin kung mabubuksan natin siya. Pag tinap ko siya, ayan, app isn't available. Meron na siyang lilitaw na warning na ganyan. YouTube and other distracting apps are paused right now. At makikita nyo guys yung icon ng YouTube dito sa ROG Phone 2 na naka-gray out siya. Ibig sabihin, inactive siya. So, malaking tulong yan guys para ma-remind tayo na, oops, etong oras na to, hindi ko pa pwedeng gamitin ng YouTube. So, makakapag-focus tayo dun sa work natin o sa kung ano mang ginagawa natin at mababawasan yung time na ginugugol natin sa YouTube application. Okay, third tip guys na gusto ko ibigay sa inyo ay yung tinatawag na Do Not Disturb. Sobrang tagal na ng feature na to ng Android pero ito yung pinaka-usual na hindi natin pinapansin. Okay, iba-iba guys yung way para mapuntahan natin yung Do Not Disturb page dito sa phone natin. Pero ang isa sa pinakamabilis na way ay hanapin natin siya sa notification panel. Tapos hanapin natin yung Do Not Disturb. Tapos ilong press lang natin. Yan. So, nandito na tayo sa Do Not Disturb page. Okay, tapos dito guys sa Do Not Disturb page, hanapin lang natin yung schedule. Iba-iba itsura sa bawat Android phone. Meron nakalagay na set schedule, ganyan. Pero dito sa ROG Phone 2, nasa pinakaibaba siya. Yan o, schedule. Tapos, iselect lang natin yung turn on automatically. Okay? Tapos, mag-add lang tayo ng rule. So, for example, gusto nating i-silent yung phone natin sa isang specific na schedule, oras, at araw. So, gagawin natin yung time. Okay? Type lang natin, for example, meeting. Yan. So, halimbawa, every day
4 p.m. to 5 p.m. meron tayong kausap. So, saselect lang natin yung araw. Yan. So, Monday to Friday. Tapos, yung start time, 4 p.m. to 5 p.m. So kapag dumarating guys yung 4 p.m. every day, automatically magsa-silent yung phone natin. Meron tayong marireceive ng mga notification pero hindi natin yan maririnig kasi naka-do not disturb siya. Ibig sabihin, silent talaga yung phone natin. Sobrang useful to guys kasi kung sakali, na halimbawa, may start na yung meeting or yung isang event na a-attendan natin, hindi na natin iintindihin na i-silent pa yung phone natin or hindi na tayo mag-aalala kung na-silent ko ba yung phone ko o hindi. Kasi nga, naka-schedule na yung do not disturb. Okay, pang-apat na tip guys na gusto kong i-share sa inyo ay yung tinatawag naman na notification lag. Nangyari na ba sa inyo guys na merong pumasok sa inyong notification pero sa bilis ng pindot ninyo na i-clear all nyo lahat, hindi nyo na nakita kung ano yung pinakahuling notification na na-receive ninyo at hindi nyo na alam paano yun mahanap. Well, nangyari yan sa ating lahat. So, paano yung solusyon pag nangyari yun? So, dyan papasok yun guys, yung notification lag. Para ma-activate natin yun guys, punta lang tayo sa widgets. So, dito yun sa home screen, tapos widgets. Yan. Tapos sa list ng widgets, hanapin natin yung settings. Yan, ito yun, settings. Pag sinelect natin yun guys, tapos nilagay natin sa home, merong lilitaw na settings shortcut. So, mamimili lang tayo dyan. Hanapin natin yung notification lag. Pag sinelect natin yan, pag tinap natin to, syempre hindi ko itatap kasi makikita nyo lahat ng notification ko. Pag tinap nyo yan, lahat ng notification na na-receive ninyo, makikita nyo. So, at least kahit nabura na ninyo yung notification na dumating sa inyo, open nyo lang yung notification lag. Okay, pang-limang tip at huling tip guys na ibibigay ko sa inyo ay power saving mode. Well, alam na natin lahat yon at by default, yung Android, inaalok tayo na mag-power saving mode kapag bumababa yung battery natin ng 20%. Pero gusto ko guys i-suggest sa inyo na i-enable ninyo yung power saving mode every time na matutulog kayo. Bakit? Kasi guys, merong mga Android phones na ang bilis bumaba ng battery life kapag naka-standby. Specifically, kapag natutulog na kayo sa gabi. Kapag hindi nyo na ginagamit yung phone, tapos nakapatong lang dun sa ulunan ninyo o kung saan man, ang bilis bumaba ng battery. Sa experience ko, meron akong mga nagamit na Android phone na natulog ako 80%, pagising ko 70-65% na lang natitira. Bakit ganun kabilis? Kasi merong mga background application na refresh habang natutulog ka. So para maiwasan yun guys, i-enable nyo lang every time na matutulog kayo yung power saving mode. So ganito guys itsura ng battery page sa ating Android devices. Tapos hanapin nyo lang dyan yung power saving mode tapos enable nyo lang. Pero merong mga Android devices sa ngayon, katulad nitong ROG Phone 2, na yung power saving mode, pwede mong i-schedule. Parang do not disturb mode, parang ganun. So punta lang tayo sa Power Master. Ayan, tapos battery modes. Ayan switch by schedule. So, pwede ko siyang iset from 12 a.m. hanggang 6 a.m. So, yun yung mga time na talagang tulog ako. So, at least, makaka-receive ako ng mga notification, pero madami siyang i-disabled na background application. Para pagising ko, hindi ganun kalaki na bawa sa aking battery life. Okay, so, yun lang guys yung tips na gusto ko ibigay sa inyo ngayon. Sana makatulong. At kung meron pa kayong naiisip na tips na gusto nyong i-share sa community natin, please comment down below para mabasa nating lahat at makatulong sa lahat. So, hanggang dito lang muna guys yung video na to. Kung nagustuhan nyo, please hit the like button. Tapos mag-subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. At i-click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating video. Okay, hanggang dito lang muna. Maraming salamat ulit sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.